channel, Light TV. For today's vlog, mag-unbox tayo ng ano guys, tadadada! GoPro Hero 9. Regalo ko to sa sarili ko nung birthday ko. Pero ngayon lang siya nakarating. Ayan. Pinabili ko siya actually. Pinabili ko kay Kano. Ayan. Naka-ano pa siya, naka-seal pa siya. Ayan. Sabay-sabay tayo guys na magbukas. Since hindi pa ako nagkaroon ng GoPro ever since. It's my first time. Ayan. Raw lang to guys na na vlog. Excited akong gamitin to guys kasi hindi pa ako nakagamit ng GoPro. Ayan. Tararararan. Tignan natin kung anong itsura niya. Ganito siya guys. Ayan siya. Makapal yung ano niya guys. Makapal yung box niya. Ayan. Alam niyo yung parang malaki siya sa lagayan ng eyeglasses. Ayan na guys. Dadadadadan. Ayan, sabay-sabay tayo. Actually guys, ito, bundle siya na binili ko. Ayan. Special bundle, sabi niya. Ayan. Para makatipid guys. Ayan, binili ko to, pinabili ko siya para makatipid naman tayo. Kahit paano, ayan siya. Ito yung kasama guys, kasama sa kanyang box. Ayan. Ayan, yung kanyang stickers. Stickers. Tapos yung manual, parang instruction niya. Paano siya gamitin. Ayan. Saka paglagay. Tapos, ito yung memory card. Ito, 32 gig. And then, meron siyang, cheque. Parang cheque kasi char lang. Ito siya guys. Ano ba to? Subscribe to GoPro. Ganon. O, basta parang voucher. Voucher. Ayan. Tapos ito yung health product question. Ito siya guys. Ayan yung mga kasama. May mga accessories siya guys. Ito yung mga kasama na accessories niya. Ito yung guys, pwede siya sa water. Pwede to sa water. Ayan. Para lulutang siya. In case na mabitawan nyo, ganun sa tubig. Ayan. Tapos, meron siya, itong clip niya guys, ito, yung nakasama na clip niya, may magnet siya. Tignan nyo kasi ito yung cord niya, yung sasaksakan. Ayan. Tignan nyo. So, first time ko lang din guys. So, pagpasensyahan nyo na. Ayan. Tapos, meron siyang dalawang battery. Ayan. May excess siya na isa. Battery, dalawa yung kasama. And then, ito nga yung GoPro. Ayan siya guys. Ito na siya guys. Ayan. Ayan siya guys. GoPro Hero 9. Ayan. Pero guys, ito, kaka-receive ko pa lang siya, pero may GoPro 10 na naman na bagong labas lang. Parang I think last month lang guys. Ayan. Ayan siya. Ayan, buksan natin guys. Ayan. Ito yung off and on niya. Ito yung pag-play yan. Ayan. Button niya. Play button. And then, dito yung sa battery niya. Ayan. Ayan. And then, ito yung guys. Ayan. Yung paglagyan ng niya. Clip niya na ganito.
Yan. Diyan siya. Yan. Ito, may kasama siyang ito yung mga accessories na. Ayan. Ayan. Ito lang siya, guys. Ayan. Ito yung mga kasama, guys. Siyempre, ayan. Ito lang, guys. Yan lang. Yan lang yung mga kasama. Ayan. Wala na. Ano, guys, actually, nung nakita ko to, nung bagong labas kasi to, guys, parang gusto ko to, kailangan ko ng ganito para, yung phone ko kasi gamit ko pang vlog. So, ito na, meron na akong, hindi na mapupuno yung aking memory sa phone. Kasi gamit ko lang phone, guys, pang vlog. So, meron na akong bago, pang mga ibang camera, ganun. Kaya, ito yung pinili ko dahil nga mahilig ako sa adventures, mga ganun, guys. Kaya ito na yung yung pinili ko kaysa yung sa mga DSLR, mga ganun. Parang ito na lang siya. Para in case na nasa nasa beach ako, mga nasa tubig ako, ganun. Kasi ang hilig ko sa tubig, ganun. Waterproof din naman siya. Ayan. Ayun, so ang bibilhin ko na lang dito, guys, na accessory is yung cover niya. Ayan. Ayun lang, guys. Ayan. Try natin, guys. Kailangan muna ata ito i-charge. Ayan, ito ganito. Ito siya, guys. Ayan. Ayan siya. Ayan. Naka-camera. Ayan siya. Ayan. May mga options naman siya, guys, dito. Ayan. Tapos, ayan. Wala naman niya kasi yung niya, yung battery niya. 50 na lang siya. Ayan. Meron din siya, guys, sa likod. Ayan. Touchscreen na kasi siya, guys. Ayan. Parang na siya, cellphone. Ganun. I-off muna natin. Charge ko pa siya. Ayan. So, ayun lamang, guys. Sana nag-enjoy kayo. Kasi first time ko lang din, guys. Yun lamang, guys. Thank you so much for watching. Bye!